sinigang, Pang pang sinigang. fried, o kung ano man, pang inihaw. Yan guys, buksan natin ang stove. Ito guys, mainit na. Lagay na natin ang ating kingfish fillet. Then, lagyan natin siya ng konting butter sa ibabaw para tumulas. Kahit ito, pinakamantika na natin yan. Lutuin lang natin yan ng mga ilang minuto. Teka, may ilaw pala dito. Yun. Wala may ilaw eh. Wait lang natin guys. Yan, habang ano pala, ano ako nito? Beans. Para at least merong gulay. Lagyan natin lang yan sa tabi-tabi. Parang painit lang naman yung beans na yan. Yan guys, mga 2 minutes. Hintay ko ng 2 minutes. Balik rin na natin. Yun, luto na siya. Wala. Lumikit siya, hindi ko nalagyan ng oil eh. Yan. Nahin lang ulit natin. Yan guys, naka 1 minute na yan. Dahil lang natin magluto. Para malaman natin luto, kung nakikita nyo ito, yung gitna. Yun. Yan, pagka yun ay naging puti na kaparehas ng mga to, ito na yan. Ilang hintayin natin. Yan guys, hintayin lang natin yan. Mga konting oras lang to. Mukhang yung kabila ay luto na oh. Nakita natin. Balik ka rin ulit natin siya. Sana hindi dumikit. Oh, hindi. Kasi may butter na siya. Yun. May gagawin pa tayo dyan guys. Lalagyan natin ito. Oregano powder. Konti lang. Pang ano lang natin yan. Pang pa-blend. Hindi na powder. Yan. Tapos pigaan ko na rin ng lemon. Pampatanggalan sa
Kasi itong isa, medyo luto na siya. Kaya, lagyan na natin yun. Yung kabila, malapit na yan. Medyo makapal lang kasi ito. Kaya nahuli siya ng konti. Natin ulit. Okay, mukhang luto na ito. Tanggalin na natin. Natin dito. Ang kabila, tiktarin na natin siya. Yun. Luto na siya. Again, lagyan natin ng pampablend na lasa, oregano. Dadamihan ko lang. Tapos lemon yung kanina. Oo. Lemon. Okay. Tanggalin na natin itong mga to. Baka ito masunog na. Yan. Medyo sunog na nga. Grilled na siya. Actually, mukhang luto na siya eh. Tapusin na natin to. Guys, tikman natin. Ano kaya ang gusto? Okay nga, ano yan? Ito. Sarap. Kuha lang akong kanin.